Well, hope you have an amazing day. Jesse here, and ito na po ang ating second parcel na i-unbox today. Binili namin siya online, and we are doing this. Ito ay bilang suporta sa ating mga online sellers, entrepreneurs, at ating mga delivery riders na apektado ngayon dahil sa COVID-19 pandemic. So, order po tayo sa coolelectronic.ph ng new F9 LED display Bluetooth 5.0 Smart Touch TWS wireless headphones with 1200 mAh and mic power bank sa halagang 598 pesos plus delivery fee. Pero pag kinlik mo ang link sa store na to, ito ang bubungad sa inyo. So, Future Life ang talagang name ng online store nila. Pero ba't ganun? Anyways, sulit nga ba ang item na to? Sasagutin natin ang tanong na yan kung sulit nga ba ang wireless earbuds na ating nabili. Samahan nyo po ako at alamin ang mga specs ng item parcel na to, kung pwede ba siya sa maarte at kung pwede siya sa di ganong pihikan pagdating sa mga ganitong electronic devices. So tara na! Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Entrada na! So, welcome sa Parcel Therapy, and this is kung saan mag-unbox o mag-unwrap tayo ng mga items na in-order namin online. So, kung bago kayo sa channel namin and if you find this video informative, interesting, please give us a thumbs up and please subscribe to our channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload namin gaya ng ganito and other types of videos na i-upload namin. So, eto na nga. Ito pong binili naming wireless earbuds at ito po ulit siya, ang new F9 LED display Bluetooth 5.0 Smart Touch TWS wireless headphones with 1200 mAh and mic power bank. Ang haba. Oh, tara, buksan na natin na magkaalaman na. So, yan na po ang box niya. Wow, popogi ni Kuya, parang ako lang. Gaganda ni ate. So, ang laman ng nasa loob ng box ay isang pares or one pair of earbuds with ear tips, case na nagsisibing charging dock ng earbuds at power bank para sa inyong other electronic gadgets. Four pieces extra ear tips, bali total of 6 pieces para sa iba't ibang sukat ng butas ng tenga, or 3 pairs of ear tips at isang micro USB cord or cable kasi micro siya, sobrang liit. So, na-testing ko na tong earbuds na to at overall, pasado naman siya sa akin. Pwede din siya sa mga maarte. Buong-buo ang bass at treble niya, at pag nakinig ka ng mga music sa phone mo, well, magiging satisfied ka dito sa earbuds na to. Pag nanood ka ng mga videos, pwede mo siyang gamitin sa YouTube. Pag nanood kayo ng mga videos gaya nitong video na to,
as well as movies din. So, maganda siya. Sa call naman, pwede din siya, gumagana, hindi siya mahirap i-connect, at matagal ang battery life niya. So, powered siya ng 60 milliamp hour. So, ginamit ko siya more or less 4 to 5 hours siya tumagal. At chinarge siya ng bali 1 to 2 hours lang. So, yun yung charging time niya. Yung input niya 5 volts or 1.5 amps. So, satisfied ako diyan, seller. Thumbs up ka and shout out sa'yo. Kung gusto nyo bumili, ang link ay nasa ibaba sa description box. And I guess this will be the end of this video, and thank you so much for watching. Hope that you will stay tuned for our next videos na mga i-unbox natin at ina-unwrap natin mga parcels dito sa Parcel Therapy. And thank you so much for watching again, and see you on the next video. Bye!